Hello, hello, what's up mga kasangkay? This is your friend Big Paring Jomar and welcome to my vlog. So, sa video na to, ano nga bang gagawin ko? Ano nga ba? And, i-share ko lang sa inyo kung anong ginagawa ko para lagyan ng thumbnail. Para matakpan baga. Takpan talaga. Yung mga videos ba, yung diba, may cover siya. Yun. Kung paano ko nilalagyan ng thumbnail ang mga videos ko na ina-upload dito sa YTC ko. Sana all, no? Natatakpan gaya ng feelings mo kay crush na hindi ka naman crush back. So, ano? Tara, samahan niyo ako. Dito tayo sa general, syempre, yung Play Store kasi alam natin naman na lahat ng Android phone ay merong Play Store unless kung naka-iPhone ka. Yun. Pag naka-iPhone ka, syempre, Apple Store ka pupunta. Ayan. Click lang natin yung Play Store. Ayan. Tapos, search lang natin yung app na gagamitin natin, which is yung YouTube Studio app. Okay. Ayan. Kanina kasi nag-search na ako at dinownload ko na rin yung app. So, i-open na lang natin. Ayan. Sharan! Yan ang makikita natin pagka-open natin ng app nila. Actually, pag bagong download mo yung app, may nakalagay doon na get started. Yun lang naman, pipindutin nyo lang yun. Tapos, pagkapindot nyo ng get started, eto na agad yung lalabas, yung dashboard na agad nila. Ayan. So, ang gagawan ko ng thumbnail, o yung lalagyan ko ng thumbnail na video na in-upload ko dito sa YTC ko, ay itong video na to. Ayan. Itong video na to, kung mapapansin nyo, mga kasangkay, na copyright siya, no? Copyright claim siya. Siguro na-copyright ako dito dahil sa mga sounds na ginamit ko siguro. Kasi nag-record ako ng mga kanta, tas kinumpile ko siya into one. Siguro yung mga audios doon ako ata na copyright. Doon lang naman ako sa Star Maker nag-re-record ng kanta. Kung may Star Maker kayo, pwede kayong pumunta sa account ko. Then follow nyo na rin ako. So, yun na nga. Balik tayo mga kasangkay dito sa pinag-uusapan. At before I forgot, yun. Disclaimer lang. Hindi po ito original content ko kasi mayroon na po ako nakitang same na ganitong content na video creator din po dito sa YTC. So, hindi ko lang siya matandaan kung kaninong account yun. Pagka, sana manotice niya to na ginawa kong video na to. Na-inspired ako dun sa ginawa niya. Ayun. So, yun. Totoo na to. Balik na tayo dito sa video na to. Kung ano talaga yung gagawin natin sa video na to. Yun na nga. Para malagyan ko to ng thumbnail, yung video na to, pipindutin lang natin tong parang pen na to dito sa pinaka upper right ng screen ng phone natin. Ayan. So, yun na. Yan ang mangyayari. So, ngayon, para mapalitan natin tong cover na to, pipindutin natin ulit tong pen na to. Ayan. Tapos pupunta tayo dito sa custom thumbnail para makapamili tayo kung anong picture ang ilalagay natin dito. Ayan, di ba? So, kanina gumawa na rin ako ng pang thumbnail ko. So, ayan. Ayan na agad. Excuse me. Sorry guys kung nagbabakal ako kasi first time ko lang talaga gumawa ng mga ganito. Hindi naman sa first time. So, medyo sanay naman din ako magsalita pero medyo bakal-bakal pa nga lang kasi hindi pa ako well-trained. Pero mga kasangkay, gagawa natin ang paraan yan. Okay, so yun na. Ganyan na agad siya. Hindi mo na kailangan siyang i-drag, ganyan kasi fit na agad siya doon. So select na lang natin and then save na lang natin siya. Tapos wait na lang natin na ma-update tayong
na-save na yung in-edit natin. Ayan na. Okay na siya. No? So, ayan. Ayan. Wait lang tayo. Charan! Ayan na. Okay na, di ba? Meron na siyang thumbnail. Ngayon, check natin dun sa YouTube account ko. Oh, di ba? Ayan. Ganyan lang kadali mga kasangkay. So, salamat sa panunood. Sana magkita kita pa ulit tayo sa mga next videos na i-upload ko. At please, supportahan niyo po ako. Please follow? No. Subscribe. Like and subscribe. Salamat po. See you to my next vlog. Bye. Thank you.